ay de las Alas and Daryl Yap, ipinadeklarang persona non grata ng isang QC counselor. Pag-usapan natin yan. Let's do this. Ayon nga dito, naghain si outgoing Quezon City District 4 Councilor Ivy Lagman ng resolusyong nagdedeklara sa komedyanteng si I.I. De Las Alas at Vin Sentiments Director Daryl Yap bilang persona non grata sa lungsod matapos nitong bastusin at lapastanganin ang triangular seal ng QC. Ang tanong, nilapastangan nga ba ang seal ng Quezon City? Tingnan natin ang mismong seal ng Quezon City at ang ginamit nila Daryl Yap sa video nila. As you can see, ito ang seal ng Quezon City at ito ang seal sa mismong video nila Daryl Yap. I don't think na magkapareho ang dalawa. I don't think na nalapastangan ang seal ng Quezon City. Your seal was not used by Vincentiments. Your seal was not used for the content. It's not even identical. Maliban sa triangular shape na to, na hindi lang naman kayong gumagamit. Pangalawa, kayo ay mga public officials. Kung na-offend kayo at napipikon sa criticism o parody na ginagawa sa inyo ng mga mamamayan, I don't think it is right for you to use your power to do such things para bweltahan ang mga taong napipikon kayo. Welcome ang mga satirical contents sa isang bansa na may demokrasya. Ilang dekada na ba natin na kinikriticize at kinokontent, ginagaya at pinaglalaruan ang mga personalidad ng ating mga pangulo, bisipresidente, senador hanggang sa pinakababa. Di ba ginusto nyong maging mga public officials? Nangampanya kayo sa mga tao. Ang kapalit nito ay lagi kayo na nasa ilalim ng pagmamasid ng mga mamamayan. They are welcome to criticize you in any way that they want to do, hanggat hindi ito libelous. May panawagan lang ako sa mga taga Quezon City. Next time, better choose a better leader. Better LGU officials. Yung mga malalakas ang loob at hindi mga iyakin. Yung kayang tumanggap ng mga criticism ng mga mamamayan sa kahit anong paraan. At sa Quezon City Councilor na nagpupush nito at sa iba pa, isa lang ang ibig sabihin nito, napipikon kayo. Nothing more, nothing less.